Ayan. So, ayan. So, guys, diretsuhin ko na kayo muna. Uh, kung may tanong kayo, sabihan nyo lang ako. So, magsimula muna tayo sa console application kay C Sharp. So, super iba familiar na naman. So, ang gamit ko ngayon is Visual Studio Code. So, para kayo magkaroon ng ano, ng... Uh, ma ma magamit yung C Sharp. So, kailangan nyo i-download yung runtime nun or SDK. So, yung iba ba, Visual Studio gamit niyo sa development, C Sharp? Pag web kasi, yung gamit ko na kasi yun, ano, ano lang, pwede ka mag Visual Studio Code, pwede ka rin mag, ano, mag Visual Studio. So, lahat ba dito may, ano, Visual Studio? Meron. Ako. Kasi dun, dun talaga ginagamit si, ano, no, si, sila, and So, guys, ito, makita nyo dito sa ano. Uh, so, para mapagamit nyo si, ano, si C Sharp sa computer nyo, kailangan nyo ng framework. dahil yung latest ngayon, yung Net, Net 5.0. ida download nyo lang yung SDK kung hindi wala pa kayong Visual Studio. I-download nyo lang yung SDK ng 5.0 or pwede nyo i-download din yung Luma na ano, yung 3.1 or 4.8. Kasi ito, itong 3.1 kasi, which is not core, cool, tapos yung 4.8, yung .NET Framework ng mga old. Ngayon kasi yung bago is pinagsama na itong dalawa, itong si .NET Core at si .NET Framework, pinagsama na nila sa .NET 5.0. So hindi na kayo mayarapan mag-adapt dito, which is open source na din. Halimbawa is, pag WinForms kasi, required talaga na mag, yung gamitin yung UI is Visual Studio. Kasi mahirap mag-design kay Visual Studio Code ng ano, ng... WinForm, yung drag and drop hindi natin magagawa. So, ngayon, uh, gamitin natin yung console. Pag na-download nyo to, download nyo na rin si ano, Visual Studio Code, which is yun yung gamit ko. So, sample, meron ako dito, Visual Studio Code. Dito natin simulan. So, create tayo ng bagong project. Sorry. So, ang gawin ko, hindi na ako mag-shortchat. Create na lang ako ng ano, bagong folder. Para dito. So, ilagay natin sa tutorials ko. Meron ako dito mga demo. So, magsimula muna tayo sa console. Ina natin yung folder na to. So, to start, since gamit ko Visual Studio Code, kailangan natin mag-ano muna, mag-start sa console app. So, gawa muna tayo ng console program, which is, ito yung command CLI para mag-install ng ano ng kan kita na ba? Nila ko lang. Ang kita na po, sir. Uh, tingnan natin kung ano. Ayun, medyo ganyan para mas malaki pa. So, ito yung command na uh, yung .net CLI para mag-create ng console app sa Visual Studio Code. So, create na tayo ng console. Yan. Pag, in pag, pag, niran natin yung CLI na yon, automatic ita-download niya yung mga required lang naman na class para mag-start ng program. So, so, okay na to. So, pag na-create siya ng program, ito yung importante lang naman dito sa mga project nila, no? nila C-Sharp. Meron siyang main entry point, which is si program.cs, ito siya. And then, meron siyang CS project, which is ito yung binubuksan pagdating dun sa pag binubuksan natin sa pagdating dun sa Visual Studio ko dito yung ano natin. So, nandito naman yung ano, yung version natin na nagamit ngayon is 5.0. So, ito yung title, yung pinaka root namespace natin, yung pinangalan ko sa folder, uh, C Sharp Console. So ito yung output type niya which is nagbabago-bago naman to kung gusto mo mag-create ng DLL. So as of now, hindi ko muna i-go deeper dito. So yun yung default na nakikreate yung dalawang file na yun. At the same time, may makikita kayo itong folder which is ito naman yung output, yung dalawa na yan. So kahit wala itong dalawa na to basta importante itong dalawa, mag-create. So let's go to the ano, program CS. So, before tayo mag, ano, ng go deeper sa coding, kailangan nyo ma-familiarize. Merong uh, yung syntax or yung pinaka-syntax format ng, ano, C-sharp. Syntax C-sharp ni, ano, ni C-sharp, kagaya lang din siya ni Java, may kakapareha sila. Kasi meron din silang, ito, itong using, tapos namespace, tapos sa loob ng namespace, yung laging nandun is class. So hindi yan pwede, ano, hindi yan magbabago. Laging class talaga yan sa loob ng namespace. It's either si namespace magkaroon ng maraming class, okay lang yon Then sa loob ng class, ito yung entry point natin ngayon is yung program. Ito, <clears throat> kung papansin niyo yung mga program ng ano, from web app to papunta sa console, ito yung pinaka entry point, which is class program, then main. So ito yung babasahin niya pag nag-execute yung application natin. Yung iba ba nakasunod dito is yung wala pang knowledge, baka may tanong. Hello? Clear naman? Sabihan niyo lang ako para continue natin. Clear naman po, sir. Ayan. So, asap na may default tayo dito na ito. Ito yung pinaka-printing natin sa ano sa C Sharp. Yung gusto natin magkaroon ng output na text. So, ito yung command natin is console write line. So, papalitan lang natin ito muna. Yan. So, si C Sharp, ganyan siya yung structure niya. So, i-run muna natin yung application para makita natin. Dito kay Visual Studio Code, ganito yung pag-run niya. .NET run. So, pag nag-run yan, ito yung output niya. Welcome. So, ngayon, familiar na siguro yung iba sa ano, di, meron tayong tinatawag na mga input sa output. So ito ngayon, si console right line output 2. So kung gusto natin kumuha ng input kasi kay console, iba yung way niya. Pagdating sa web naman, pag gusto natin kumuha ng input, through elements naman. So dito, uh, ano lang natin is yung i-picture out na lang natin kung paano kumuha ng input. Imagine natin na lang yung ano. Halimbawa, uh, kukuha ako ng input. So, first kailangan natin ng mga variables. So si mga si variables natin may mga data types 'yon. Like string string tsaka integer. So ngayon, uh, default muna natin siya sa string lang muna tayo mag-focus. Tapos, later on punta tayo ng integer. Kasi medyo mahaba yung ano na 'to, yung ano natin, yung tutorial nato 'to mahaba. Uh, so kunin mo natin ng input, isabay na natin. So, gumawa ako, gumamit ako ng var to variant para kunin niya yung kung ano yung value dun sa right side, automatic mag adapt si ano, si left side which is si var, var age. So, kukuha tayo ng ano ng which is read line naman para kunin yung input. So, importante sa ano sa C# yung Corley sa yung mga ano, brack ito. Semicolon which is nagdedetermine siya na end na yung line. So ngayon ito sample natin, ah uh, siya ng input. Ano magtatanong siya ng ayan. And how young are you? So Siyempre, manghingi siya ng edad, tapos i-display natin. Ayan. So, save ko lang. Then run natin. Ayan. So, meron tayo dito input. Uh, welcome. How young are you? Sabihin ko, busy. 15 pa lang ako. So, your age is, nangyari dito, hindi na display yung age kasi uh, ginawa, wala tayong, ano, pag ganito kasi console right line, pag nagkaroon na ng kama nito, dapat ma-present natin yung age. Ang ginawa kasi dito sa Consor Rightan, ititreat niya to as index sa isang array, which is index 0, which is hindi natin na-provide dito, kaya yung nag -blank. Kasi ang ginawa natin, kama, hindi plus. So kung ipa-plus natin yan, okay lang din naman, tatakbo yan. And so your age is 15, ginawa ko sing plus. Ngayon, ibalik natin sa kama. Kanina kasi, yun yung ginawa ko para magkaroon tayo ng isang formatting dun sa text. So, ang gagawin ko, para ma-present sa kailangan sa i-display as ganyan. These characters or this ano, syntax represent as index dun sa console right line, which is index 0. So, kung meron kang maraming value dito, kung maraming meron ka maraming value dito since ito nagre-represent ng index uh, from 0 to ibig sabihin ito 1 saka 2 so pwede natin kumpletuhin yan ito lang naman dinagdag ko lang muna sa inyo sa console right line so pag niran natin yan Ayan. So, nangyari, your age is 70, which is ito yung, yun ya, sinabi ko sa inyo, yung index, indexing. Thanks, tsaka great. So, yun yung isang way para mag-display ng format kaysa mag concatenate ka ng plus plus sa C Sharp, which is siya yung pinaka, ano din, readable pag na-master nyo na siya, which is itong left side, ito yung string, uh, itong right side dito na continuous, represent as an array, array of objects. So, yun lang dinagdag ko. So, ngayon, meron na tayong input-output. Sa C-sharp kasi, yung pinaka-ano talaga, yung pinaka- sabi nga, pinaka-goal talaga ni C-sharp, mag -o ng object-oriented tayo. OOP. So, yung goal natin talaga dito is yun nga, yung OOP. So, yung OOP, maraming <coughs> maraming <coughs> sakop yun. Meron tayong encapsulation doon, inheritance, polymer PCM, reusability, tapos sobrang dami noon. Pero Sorry. So, mag-ano lang tayo muna sa ano, mababaw muna na ano, sample. Yung may, mas mabilis yung maintindihan. So, let's let uh, for let's say sa ano, sa OOP, meron tayong mga class like this one. This is yung entry point ngayon gusto natin laruin yung isang tao, yung isang object, isang class. So gawa tayo ng class na nagre-represent sa person. So sabihin ko, gawa ako dito ng class. Gawa ko ng class na person. So, si person, meron niyang aha description or identification. So, meron siyang property. Imagine nyo, si, yung gagawin natin na class na person is siya yung table sa database. So, sa si person, meron yan property na ID. Sabi natin, meron din si person pangalan. Tapos, si person, meron siyang edad. And so, the person tapos sabihin natin na uh, meron siyang uh, meron siyang age pero ang gagawin natin hindi natin siya i-input dito so ayun ito na yung ano natin yung class so gawan ko lang ng mga default value muna para hindi tayo magnal object sa ano sa later on sa date time, sabihin natin birthday niya. Or sabihin natin to string na lang. Para hindi tayo, ano, ginagawa kasi yung mga variable ko, string talaga default. So, okay. So, meron tayong class dito. So, ngayon, magagamit natin tong class dito. So, pwede natin kasi itong, itong C-sharp natin dito, itong output, yung mga tinatanong, pwede natin kunin yung mga property na to. So, as of now, wala tayong ID. Kasi ito lang muna yung kukunin natin. Uh, kunin natin yung birthday saka birth date. At the same time, based sa birth date, dapat i natin yung edad niya para hindi siya mag-input. So, meron tayong mga variable dito na ginamit na is uh, data type is int saka string. So, dito naman, sa readline natin, yung sample natin, no kinuha natin yung age. Ngayon, babalik, uh, ano natin yan, kunin natin yung pangalan niya. Ako tayo magpunta sana, sa sa e core. So, kukunin niya yung name, tapos kukunin niya yung birth date. hindi ko muna papasukan ng ano ah, ng validation. So, pag nakuha na natin yung age sa birth date. Ah, age name pala, sorry. So, meron tayong name sa birth date. So, dapat ma natin yung age. Pero ngayon, i-display -di muna natin siya. Gagamitin natin yung class na person, which is siya yun. So, meron dito sa class, ang ginawa natin ganito. So, hindi ko rin muna i date So gagawa ako ng P. Siya mag gagawa ako ng uh, ano variable para mag ng person. So kailangan natin sa initialize as new. P that name is equals to name. Then P that birth date is equals to date. Wait lang ah. Ayan. Sorry. So, meron tayong person dito. Nag-declare tayo ng ano, ng, ang, nag-initialize tayo ng bagong person, which is para mag sa variable natin na P. So, si person meron siyang name, which is yung galing sa input sa birthday. So, pwede di natin siya display. So, check natin. So, person, meron siyang name. Meron siyang dad Meron siyang age. So, check natin ano, uh, anong output pag ganyan, ganyan yung ginawa natin. So, run natin yung application. So, what's your name? What's your birthday? Ayan. So, ngayon, ang nakita nyo, hindi tayo nag-display kasi uh, wala tayong ano. Kasi ito, sabi ko kanina, ititreat nyo to as index pag wala kang format na string. So, kailangan natin siya itama yung formatting natin. So, sundin ulit natin yung tamang display. Your name. uh, balik. ano yun natin, ayusin natin. Hi. Para may ano naman. Delete ko lang konti para ma-full. So, ngayon, i-display natin yung pangalan niya. Tapos, yung birthday niya. Tapos, yung edad niya. So, kulang pa dito ng age. Oh. So, yan. So, yung pangalan ko. Tapos, yung sabihin ko. Yan. So, meron tayong output dito. Hi, Bert. Your birthday is January 9, 2021. You are zero this year. So, wala tayong computation ng age. So, pwede natin i-compute yung age dito based sa input niya or pwede natin kasi gawin dito. Gawin natin auto-computed. So, si class, pwede natin gawa ng mga method or module or another or different ano approach. So ngayon, pwede natin gawin to itong property ng age Pwede natin siyang gawing auto-computed. So paano natin gagawin 'yan? Ah, uh, since C# sharp, since C# sharp 8.0 marami nang nabago. So maraming way para gawin 'yon. Pero doon tayo sa pinaka common na ginagawa, yung from for, for, C# sharp 4. So gagawin natin si H i-compute natin yung ano niya. So, para makuha natin yung edad, date time dot now dot year minus uh, convert natin yung ano, yung birthday niya to date. Tapos, birth date para hindi tayo mag-error dito. Tapos, kunin natin yung year. Yan. So, ngayon, i return niya yung age based dun sa input natin. So, wala pa tayong validation. So, itatama lang muna natin yung mga values natin. So, run natin yung application. So, what's your name? Sabihin ko 0101. Tapos, 1990. So, kung 1990 ka pinanganak, ilang taon ka na ngayon? So, hi Bert. Your birthday is January 1, 1990. So, you are 31 this year. So, meron na tayong value ng year based dito sa input ng data. Which is, ginawa natin yung computation ng age dun sa loob ng mismong class. Ito, nagsimula na tayo ng encapsulation. Actually, part na itong encapsulation. Yung ganito. Which is, pwede na, tin, mga tinatago natin yung mga computation or other methods dun sa loob ng mismong class. May question ba bago tayo mag-proceed? Wala, sir. Clear naman yung iba. Baka may tanong. Wala namang tanong, guys. Ah, may tanong si Alvin. Pwede po pala ang VAR sa CS. Ah, uh, kahit saan kayo magpunta, guys. Yung VAR is for short term for variant. So, nagagamit yan sa JavaScript, C++, Java, yung var na ano na yun. Uh, data type or variable or data type. Which is same din sa VB. Meron din var sa VB.net which is variant tawag doon. Yun lang kasi ako nasanay kasi ako na ano. Alam alam nyo kung bakit, uh, anong purpose ng variant pala? Bakit nag-var ako kaysa mag-integer ako, mag-string. Alimbawa kasi, uh, syempre may mga comment din minsan ah uh, may, may tinatawag kasi tayong overkill. Alam nyo ba yung overkill? Ganito yung example ng overkill. Siyempre, nag-declare ka ng variable ng number equals to zero. So, ito, it is good. is a good declaration pag gamit ng data type para dito, which is number zero. Ang tinatawag nilang overkill is ganito. May question ba, guys? Kung mayroon kayong familiar, bakit tinatawag nila tong overkill? Yung ganito? Pag nag-declare ka ng numbers? Since pag nag-declare tayo, is default is zero, sir? Ah, hindi. Ang ah, ibig sabihin kasi nila kung bakit overkill daw to. Kasi since ito naman is number, so pwede mo na siya i-define -de as integer. Parang nag-define ka ng integer. Yung variant kasi, yung gamit nito is para dito sa mga ganyan. Kaysa mag ganito ka, ang purpose ka ni VAR bar ni variant talaga. Ang, ito lang yung short reason ha para hindi ka malito. Ang purpose ni bar para hindi ka malito is ano ba value ni red line. So, kaysa mag ganito ka, yan yung tama, di ba? Kung familiar kayo, guys, yan yung kinataama, di ba? Incorrect way. Ngayon, what if hindi mo alam yung data type ng right, right side? Ito kasi alam mo yung data type string to. So, alam mo siya, kaya i-define -de mo siya string. Ang tanong kasi dito, what if hindi mo alam yung data type ng kanan? At sabihin natin, yung data type niyan, minsan sobrang haba pa ng pangalan ng isang class. Napansin nyo na ba yon na mayroong mga time na may mga class na sobrang haba para i-define yung isang variable lang? So, ang purpose ni var talaga is to short, shorthand lang. Kagaya nito, kaysa kung hindi mo alam yung data type dun sa right side, i-var mo na lang siya kasi kung i-return -re niya naman dito, automatic, itatapat niya kung anong tamang data type niya, which is string. I-handle niya, si name is string yan. Same din dito, pag ginawa mo yung var, shorthand siya, at the same time, kung ano yung data type sa kanan, i-adapt niya agad dito sa kanan na ito si date is string yan. At the same time naman ito dito, sabihin natin si class, sabi natin minsan humahaba yan eh. Parang example ito. Madalas to mangyari sa mga program namin eh. Familiar ba kayo guys sa mga ganyan na no? declaration? Haba Sobrang haba, di ba? So ang purpose kasi ni Var, kaysa mag-declare ka ng ganyang kahaba, i -short hand mo na lang siya. So, yun yung purpose talaga ni VAR. To shorthand the code para at least hindi naman ganun kahaba. Kasi maka-encounter kayo later on kung nagtatrabaho na kayo na sobrang haba ng class naman yun. Which is yun nga, syempre kailangan kasi in, yung sa kami kasi, parang ganito, may camel casing kami. Lalo na pag may mga class kami ginagawa, kailangan specific parang ganito, person with information on kiosk. So, <laughs> ang haba. So, nangyayari yung uh, reality talaga. So, yun yung purpose na lang dito ni Var para i hand At least dito mahaba siya. Dito sa, sa left side natin, ma na siya. Pero siya pa rin yun pag tinapat nyo sa mismong variable. May lalabas dyan na person information kiosk. So, kung ano yung data type sa right side, i-adapt nyo yun sa left side. Wala namang ano yun issue. Pagdating sa bigat, parehas lang sila nun. Kasi ina na natin. Ay, okay na. So, yan. Ngayon, Ah, uh, clear naman tayo dito ah. Ano, siya, so, yeah, so 'yun yung purpose ni var. Same din with ano, JavaScript ganun lang din yung purpose n'un. Pwede mo naman kasi siya ihabain yung buong declaration doon eh. Ang ano na lang dito is yung preference saka yung readability ng bawat source code kasi may mga ano talaga time na yung iba hindi talaga readable yung source code. So if ever kagaya ko senior ako, to's may junior akong gumagawa, hindi ko naman pwedeng magicin lang yung mga source code dun sa taas para hindi niya mabasa eh team kami so parang ang pangit nun yes sa javascript may let tatlo lang talaga yung ano sa javascript ba constant let saka var yung common na ginagamit so dito naman sa C sharp yung common na ginagamit na makikita nyo lagi yung var so makikita rin naman yung mga constant so okay sa sa tapos na tayo dito sa class din na explain ko na ito so ngayon kung napansin nyo ah uh, ginawa natin sa isang file yung isang class sa loob ng isang ito ay sabihin natin isang file nandoon yung dalawang class So, para magkaroon tayo ng magandang mapping, which is best practice, gagawa dapat tayo ng sariling file natin nun. Ihiwalay natin yung ganun. So, dun sa website, sa, sa ASP.NET Core na website na gagawin natin, meron yung tinatawag na system design. This is yung MVC, yung ginagamit natin doon. Ah, ito. So, doon sa website na pupuntahan natin mamaya, meron tayong tinatawag na model, meron tayong tinatawag na views, meron tayong tinatawag na controller. So, dito pa lang sa ano, sa, kasi ngayon ako, habang nagkukoda ko, yung MVC pattern na yan, ina-apply ko na rin yan sa mga console application ko at WinForm. Ina-apply ko na yung pattern na to. Kasi, uh, parang magandang practice din para mamap mo ng mabuti yung coding mo. So, ito, apply na natin din dito muna sa simple, simple ano natin, console app. So, si model kasi sa MVC, ito siya. Ito yan na person. Pag sinabi mong model, representation siya or entity ng isang object or kung anong bagay man yon. So si person which is an entity, so isa siyang model. So gawa tayo ng folder dito, pangalanan natin siyang models. Tapos gawa tayo ng ano dito, new class. So, pangalan natin na siyang ano, person. person.cs. So, pwede natin ito ilipat sa kabila. So, ilipat natin siya para hindi masyadong madu ano, magulo. So, mga, nakita nyo yun dito, hahanapin niya yan. So, dito sa person person.cs file natin, para magamit natin siya at mag matawag natin siya dito sa program, need natin sundan yung same na namespace. So, dapat yung namespace niya, C sharp console. Tapos i-paste natin tong class. So yan. Ngayon, nag error to kasi wala tayong ano, reference ng system.txt. System pala. Kasi under yun ang system. So yun. So kung makikita nyo dito siya, si ito, na tawag na natin siya, tumakbo na siya kahit nasa ibang folder siya kasi magkaparehas naman sila ng namespace. Ito yung importante sa C Sharp. Yung namespace, ito yung importante dito. Kasi para magkapag-filing ka or magamit mo siya sa isang program ng mga class, dapat same sila namespace. Another way, kung gusto mo mag-create ng sali, mamanage mo talaga siya ng isang library, gusto mo itong code na to, nandun lang siya sa isang folder or nagkaroon ka ng pinaka subfolder, pwede ka maglagay dito ng ano, folder. Sabihin ko under siya ng models. So, pagdating dito, si person ngayon, missing siya, missing reference. Bakit? Kasi, yung namespace niya is C Sharp console.model. So, para magamit mo siya, kailan mo siya i-import dito, which is using C Sharp model. So, para magamit mo siya, yun yung pinaka directive mo para magamit mo yung mga iba't ibang files na nandun sa ibang folder. So, ngayon, magagamit mo na siya, which is a si person kasi under yan talaga ni models. So, discard nyo na yun kung paano nyo siya re-reference. Ngayon, may models na tayo. So, what if ito, itong input na to, imagine natin siya yung view, yung nakikita ng user sa website. So, gagawa tayo ng views ulit. Sabihin ko, gawa ng folder. Sabihin ko siya yung gawa tayo ng ano, entry. CS. So, si entry.cs ito siya. So, tatanggalin natin to. Wala munang laman na si main. Ito tayo kay entry. So, number one, huwag nyo, kalimu nyo kakalimutan lagi yung namespace. Dapat same lang sila. Then, gawa tayo ng method na magde-define dun sa method natin. Sabihin ko, kung gagawan tayo ng website, meron tayong index or startup. Startup na lang pangalan natin, startup. Ay, sorry. Sorry, guys. Class pala. Ang pangalan ng class natin startup. Ito. Sorry, mali syntax ko. Tapos, gawa tayo ng method para mag-initialize. Ah, sabihin ko init na lang. Ayan. Ilagay natin yung code dito. So, wala tayo na ano. Ayan. So, nakita nyo si person nag-error kasi kailangan natin gamitin yung preference niya, which is under siya ni models. So, dito sa program, hindi na natin nagamit to. So, ginawa natin, dito natin nilagay sa, rename ko lang to ah. Ayan. Okay. Ayan. So, startup ngayon, ito na siya, yung pinaka main class natin ng views, startup, tapos initialize niya. So, para magamit natin dito sa program, so, sabihin ko, magawa ko dito ng ano, kailangan ko gamitin si startup, tapos para mag-start siya, that initialize. So, ngayon, meron na, na, nalipat na natin yung buong code na to sa kabilang folder which is ito siya si startup so pag sinave natin to tapos niran natin yung program same pa rin yon hindi siya magbabago nilipat-lipat lang natin yung folder so what's your name So, what's your birth date? Sabihin natin 2,000 naman. So, yun. Hi, Bert. Your birthday is January 1, 2,000. You are 21 this year. So, yung mga millennials, mga 21 na kayo ngayon this year. So, kung napansin nyo, uh, nag-work pa rin yung application natin. Uh, gumamit lang tayo ng iba't ibang foldering. So, dito, uh, na naipakita ko na sa inyo yung ano yung ano, si C Sharp ano yung pwede nyong gawin. So, importante lagi, tandaan nyo, yung namespace, then, meron tayong class ng ano person. So, ngayon, ano pa yung kulang na hindi ko napakita sa inyo? Kung napansin nyo kasi ito sa startup, gumawa tayo ng ano, isang method, which is void. So, si, C, C Sharp, meron siyang, or C Sharp, Java, Java or JavaScript, meron yan iba't ibang klase ng method. So, dito, dalawang klase lang yung gagamitin natin. Yung void, saka yung with, yung void kasi pag sinabi mong void, walang return value 'yon. Mayroon naman isa, mayroong return value. So example, balik tayo dito. So balik tayo sa program. Meron tayo dito in initialize na yung start. Ngayon, gusto natin magkaroon ng computation like halimbawa addition and subtraction. So gagawa tayo ng computation noon. Yung mga ganong scenario, yung mga ganong class, ang ang tawag namin doon sa pagdating sa development, yun yung pinaka data manipulation na. So yun siya yung sa yung term for controller. Siya yung magpa-process ng data, kukunin yung data from input, tapos ipaprocess niya yung data papunta sa back-end. Tapos display niya sa UI. So, gawa tayo ng, ano, ng isang class para dun sa ano. Sabihin ko, pangalanan ko siyang controller. Sa website iba yung ano, pero i-ano ko lang sa inyo kung ano yung meron sa ano sa controller. Si controller sabihin natin, uh, ano ba tawag sa ano ah? Compute na lang, sorry, compute na lang. Wala akong may ibang maisip. Sabihin natin compute, so importante yung namespace. Tapos pangalanan natin siyang ano, under lahat ng mga ano niya, controllers. Tapos under niya, gawa tayo ng class. Pangalan niya is compute. Ayan. Let's say, gusto natin mag-compute ng two numbers. So, gagawa tayo ng method which is may return value siya. So, this, na-discuss ko na to last time din sa JavaScript, yung pag-create ng function, which is ito siya. So, Pwede natin gawin yan. Public, ano yung return value? Sabihin natin integer. Public int, tapos pangalan ng value. Yan. So, ito yung pangalan ng method. So, oh, magsasabi yan ngayon not all code not all code paths return a value kasi meron tayong integer so dapat may return value yan ko zero muna so ngayon since sum ito kailangan natin ng value like sabihin ko value 1 gawa tayo ng so gawa tayo ng function na nanghingi siya ng dalawang parameters not sure ako sa iba kung familiar na kayo dito Guys, makasunod ba? Uh, familiar ba yung iba sa function with parameters? sir. And so gumagawa ako ng function na may dalawang parameters which is val1, val2 which is ito yung input from user. So iko-compute natin siya dito val1 val2 para ibalik natin yung result. So gumawa tayo ng function noon. So ngayon balik tayo dito sa program. So meron tayong init dito. Pwede tayong mag ano ulit manghingi ng ano i-comment out ko na lang muna to. Okay, hindi lumalabas si ano kasi tinanggal ko pala kanina si ano system. Ay hindi na 'ko ano? alaga no. Then sabihin ko manghihit tayo ng ano, parang simple operation lang, enter. Enter first number. Inyo na muna. After nito, punta na tayo mamaya sa web. So, ito, enter number para maano natin yung function, tapos number 2. So, ngayon, hindi muna ako magbabalidate, ha. Diretso muna tayo sa compute. So, sabihin ko, pangalanan ko itong com. so new, pag, ano, ah, uh, So, kung makita nyo, dito sa ano sa IntelliSense, hindi natin makita si Compute kasi under siya ni Controller. Kung naalala nyo yung namespace natin kanina, under siya ni Controller. So, kailangan natin pa siya gamitin dito. Para lumabas si Compute. So, si Compute ngayon, yan siya. Tapos, ah uh, gawa tayo ng ano ng result from that sum so isa sum niya yung num 1 num 2 kung napansin niyo dito sa sum natin magkakaroon niya ng ano warning orang error yan uh, cannot convert from string to int imagine natin lagi si C sharp case sensitive siya hindi ka pwedeng mag mag pass ng one different object to different object or data type. Halimbawa, ito kasi, yung hiningi natin is integer, pero si num1 kasi is string. So, para safe, pwede natin gamitin to in 32, convert natin yung value para tanggapin ni sum. Yan. So, ngayon, pag nirun natin yung application. Ah, wait lang, guys, ah. Wala pa tayong output pala dito. Nakalimutan ko mag-display. Console. Nightline. The sum of first number and second number is and so gamitin natin yung num1 num2 tapos yung result so this is 0 1, 2. So, may output na dapat tayo nyan. So, enter first number, 90. Second number natin, 10. So, the sum of first number, 90, and second number, 90, is 100. So, kung napansin nyo, which is, ito yung, from, imagine nyo kung sa website, go out na ng website, ito yung input from page. Ito yung controller para i-process yung ano, yung data. At same time, ibabalik niya ulit sa page yung result. So, same din sa iba't ibang programming. Uh, mayroon talagang, ito yung nakikita ng mata, itong mga output, ito yung processing, which is, yan talaga yung nakikita, nandun sa back-end. So, ngayon, uh, na, nakapaggawa na tayo ng ano, parang ganito, ng mga simple structure. Kasi ito nangyayari kasi dun sa website. Pero may kulang kasi dito sa website, is routing. So, mamaya pupunta tayo dun. So, ngayon, uh, ang meron talaga tayo sa C-sharp is yung mga syntax kailangan matandaan natin tapos paano yung tamang mapping ng ano ng mga code. So, ito sinample ko na lang muna sa inyo. So, may question ba dyan? May tanong muna bago tayo lumipat. Wala naman Wala nang question guys. Naintindihan naman. Baka may Bali violent reaction, clarification. Okay na sir. Malinaw naman po. Ah, clear naman sige. Ba pag wala kayo naintindihan, ano niyo lang ako ha. Clear naman po. Okay. Sige, sige. So ngayon, okay na tayo dito. Kung wala na kayong tanong, hindi na ako mag-go deeper sa mga data types ha. Kasi ibang topic yon yung pinaka-pure talaga na OOP na subject. Ito kasi Uh, pupunta tayo kasi papunta kay ano eh, core. So, inano ko lang para yung wala pang background para ma kayo. So, so, may mga background na mas maganda. So, i-save ko lang tong ano na to. Close natin ulit yung folder. So, punta na tayo ngayon sa core. So, open na ito ng folder dito. Create lang tayo ng bagong project natin. So, O, oh, website na lang. Ano ba yung pinakamagandang sample natin mamaya? Nag-iisip kasi ako. Ay, meron na. Ayan na lang. Ayan. So, nag-open ako ng project. Blanco lang siya si Visual Studio kasi pag nag-create kayo, 'di ba? Nag-create ka ng application, kikrehanap ka ng ano doon, tapos automatic pipili ka ng mga ano doon, yung mga meron sa kanila na option, 'di ba? Guys, tama ako, yung familiar. So ngayon gagamitin ko muna para hindi mabigat, mag-Visual -mag Studio muna, Visual Studio code muna yung gagamitin ko para mag tayo ng website. So para makapag-create ng website, ito naman yung CL, CL command kung na-download nyo yung mga framework na. So, ito yung command, .NET new MVC, which is ito yung ASP.NET Core na bago. na, ka, na 5.0. Pag niran mo yan, automatic i-download niya yung ano yun no yung mga kailangan na part ng project ng isang website. So, hindi mo na kailangan mag from scratch. Meron na siyang default na laman. So, okay ito na. Nung niran natin yung command, ito na siya. Dinownload niya na. Meron na siyang controller. May sample na siyang models. Ito, huwag nyo napansinin. Ito rin, huwag nyo napansinin yan. So, ito na siyang views. So, mayroon na siyang default agad. Yung view start, view import. So, explain ko yan pa isa-isa. So, ngayon, linisin ko muna ano yung mga hindi gagamitin natin dyan para from scratch tayo. Purahin ko lang yung mga nandyan na additional, which is para maintindihan nyo para saan yung ano na yan. So, linisin ko lang muna. Purain natin from scratch tayo. So, yung, Ito, burain natin ng error na to. View imports. Ano na, na to? Na model. So, wait lang ha. Ito, buray natin dito yung mga additional para hindi magulo. Sobra na ako ng erase ha. Nawala yung club team niya. Kaya na to. So, yun. ah uh, yun, nalinis na natin. Okay. Kompleto na. So, yun, nalinis ko na siya from, ano, from scratch. So, before before tayo, ano, nito, uh, i-test muna natin kung working yung application. So, bago tayo mag-discuss. Para tumakbo to, same din kanina sa console, .NET run lang din. Para i-build niya yung project, tapos mag-work na yung ano, website na gagawin natin. Wait lang guys ha. So yun. So ito ngayon, na-create niya na yung website. Meron siyang default dito which is ito. Pwede natin buksan tong HTTP key localhost 5001. Ayun. Pero ang nananalo kasi yung ano yung HTTPS eh. So ngayon napansin niyo, ito na yung website. Wala walang laman kasi binura natin. So, working na siya itong 5001. Nakompile na yung website natin. So, close ko lang yun. I stop natin yung application. So, para ma stop yung application pala, control C nyo lang dito. Ayan, application is shutting down. Uh, control plus C lang para mag-stop yung application. Lalo na nagraran kayo ng mga processes sa command prompt, yun yung shortcut para ma-end yung process. Control plus C. So, let's go to the ano, structure ng buong website ng ASP.NET Core. So, kanina, na-explain ko sa inyo, yung pinaka-startup ng isang program or ni app ni C-Sharp dun sa, web, sa console is yung program.cs. Same din naman dito kay NetCore. Yan. So, balikan lang natin ito. Nandito pa rin yung kanina, yung sa CS Project para mabuksan yung project na to sa Visual Studio Code. Dito siya. So, ito yung ano, yung framework niya, Net 5.0 yung nagamit natin. Tapos, yung root space natin pa rin, yung web profile. Tapos, nagsisimula yan dito sa program. So, ngayon, pag binuksan nyo yung program.cs, nandun yung mga default na binilot niya na para mag-run yung project. So, hindi ko na kailangan explain at wala na rin kayong kailangan baguhin dito naman. Wait lang guys ha. Mayroon na di makapasok mali. Tama naman link. ah uh, may na lang internet niya. So, yun. So, dito, sa ano natin, balik, balik ako dito, sorry, kalimutan ko. Wala na kayong babaguhin dito sa program kasi ito na yung pinaka startup niya ng application. At the same time, yung kung meron kayong idadagdag na gagawin dito, yun papasok sa startup.cs. So Ngayon, uh, default muna tayo ito. Burahin na natin itong mga comment, di naman na, na 'yan kailangan. So ito yung default na structure ng isang startup point ng website natin sa core. So, ito siya. Tapos, naggagamit ng HTTPS. Meron yan HTTP direction, use statics file, routing. So, actually, meron tong ano, itong mga declaration nito, may pagkasunod-sunod yan. So, kailangan nyo later on dan mat matandaan or ma-memorize, ma-familiarize kung ano yung pagkakasunod-sunod ng mga declaration nito. So, Pag hindi kayo ano, confident na baguhin, wag nyo lang muna galawin yung mga part na to. Tapos ito yung routing na kung saan, pag run ng application, ito yung hahanapin niya na default entry point ng website, which is yung controller natin is home, then action niya is index. So once ni run mo yung application, yung unang i-call niya yung controller talaga. Tignan natin. So, si controller, siya yung, sinabi ko sa inyo kanina, siya yung taga-process o siya yung middleman between the back-end to database saka yung UI. So, si controller, ito siya, which is ito yung common naman na nangyari na ginagamit natin for ano, sa website, yung action result. So kahit hindi nyo ito baguhin, pero maraming klase ng action result kasi it's either JSON result yung ibalik mo, pero mostly kasi ito lang yung ginagamit talaga. adalawa ah, dalawa lang yung ginagamit ko rin, action result, ay action result saka JSON result. So ngayon, meron tayong home na controller din index. Tapos i-return -re niya yung view. So, pag start ng program, from controller, from startup, i-call niya yung controller. Then si controller, i-call niya yung view. So, pagdating niya dito sa views, yung unang titingnan ni view, yung start ng view, which is view start. Si view start, meron niyan layout. So, i-call niya yung layout which is ito yung i-call niya sa shared and doon yung layout. So ito yung default master page natin ng website sa asp.net core. Si layout naman since based doon sa ano natin kanina, tatawagin niya yung index sa view. So kung na-load niya na yung layout, pupunta rin siya doon sa sa home na, na view which is index. So ito yung laman ng index which is blanco ko siya. So, yung website natin kanina, nakilinoos ko, wala siyang laman. So, lagyan natin siya ng laman. So, dito na pumapasok yung HTML. Ayan. So, nilagyan ko siya ng content. So, i-run natin yung website. Ayan. So ito na siya. Meron na tayong content na Hello World Welcome. So 'yan yung pinaka laman ng website natin. So, okay. Question, baka may question kayo diyan, baka may hindi maliwanag or hindi kayo familiar. May question ba? Paano sir pag multiple pages? multiple pages panong ano multiple pages uh, merong pages para sa about section mga ganito, sir about ah okay services. so sige so ngayon nasa one page pa lang tayo nasa default pa lang tayo ngayon which is yung index so gusto natin magkaroon ng bawat pages siyempre sabihin natin magkaroon tayo ng about at tapos services so I-stop ko lang to. Okay. So, to create, para mag-create ng next page, merong maraming klase ng ano, ng paraan. It's either mag-create tayo ng bagong controller or mag-create tayo ng bagong action page dun sa loob ng controller. So, ito yung first option. Dito, meron tayong index, which is ito yung startup ng page ni home. So, ngayon, kung gusto natin mag-create ng about, halimbawa, dito ko lagay siya sa home, which is, ang gusto natin ma-achieve na ano, route, na route, na routing is ganito. So, sa yung website? Gusto natin ma-arrive na pag nag-visit siya ng ano, ng, ito muna, home tapos about. So, yung index na yun, uh, yung part na yun, dito natin siya gagawin. Gagawa tayo ng isang page. Pangalanan natin siyang about. So, kung nag-create ka ng about dito, dapat ma-return siyang view. So, dapat dito sa home mo, which is under naman siya ng home na controller, mag-create ka ng new page. So, yung extension file name kay C-sharp sa ASP.NET Core, cs.html. So, parang kinumbay nila yung C-sharp, tapos HTML sa dulo. So, ngayon, um, lagyan natin ng laman yung about. Yan. So, paano natin 'yun i call from one page to another page? So, dito sa ano natin sa home muna tayo sa index, sa home. Lagyan natin ng link. Para magpabalik-balik sila, gawan natin. Gamitan natin ng elements ng ano, ng link. Kawa tayo ng list. Ayan, dalawang list item. Tapos, syempre, yung link, which is in yung, yung A para sa link. So, ngayon kay C-sharp, taas, dito sa taas. Ayan. So, para natin ma-visit yung, ano, yung about, tsaka home. Si home kasi, Pwede tayo, yung po, common kasi na nangyari, pwede tayo magganyan. Ayan. Para makakuha niya, mag-direct sa, sa root. Pero para hindi ka na mag kasi nagbabago-bago yan, lalo na pag nakapag domain ka, na, nakapag-host ka na sa server. Kaysa pag ganito, naka-static, static kasi yung tawag namin dito. Hayaan mo na lang si C-Sharp mag ng root niya. Basta ibigay mo lang yung value niya. So ito yung tamang routing kay C-Sharp. Ibibigay mo yung pangalan ng controller which is yung pangalan ng controller is home. So, ibibigay mo yung pangalan ng action din. Index. So, kung naalala nyo, yung ginamit natin, si, si about, under lang din siya ni home. So, yan. So, pag binisit, pag niran natin yung application, meron na tayong lalabas na menu dun, which is home tsaka about. Ayan. So, ito na siya. So, ito yung home. Pag in-inspect nyo yan, tinignan nyo yung value niya, yun pa rin yung nag-default doon. So, si siya na bahala mag-ano doon. At the same time, meron na rin tayo kay about. So, pag clinic natin kay about, ito. Home about. So, anong niya? No webpage was found sa home about daw. Tingnan natin bakit wala. Controller natin, action about. Punta tayo dito sa controller. Ito siya. So, dito, ay action result about. Tama naman yung controller natin. Tama ba yung spelling ko? Tama naman ah, uh, anay natin. Ngayon ang nangyari dito, hindi niya makita yung ano yung about na page. Close natin. Baka hindi 'yan nagano nag-refresh. So, ano yun? Ayun. So, nangyari kanina, yung nakabukas natin na browser, hindi siya nag-refresh, kaya hindi niya makita yung page. So, wala pa kasi tayong ano dito, ginawang ano, uh, way para mag-auto-refresh siya, para kahit nakaraan yung application, nag-edit-edit tayo, pwede tayo mag-ano. So, yun lang yung ano, kailangan natin i-download yung package na yun. So, hanapin ko lang yung npm command na na para ma-download yung, ano, yung package. Runtime compilation. Ayan, uh, sorry guys, balik na tayo dito. So, stop muna natin 'to para hindi na tayo magano. Kailangan natin i-download yung ano. Ito yung command para i-download yung ano runtime compilation para meron tayong refresh or uh, live preview ng ginagawa natin. Habang nag edit tayo ng code, nagre-refresh na siya doon. So, ito yung ano natin. yung pangalan ng project natin. Wait lang, utang ko na ano nito. Installation. List version. sticky option here by install police runtime and install runtime add okay i add pala so net add lang ito yung project. Wait lang guys, hanapin ko yung tamang ano. Yung tamang command ng ano, runtime compilation. Hindi kasi ako nagda-download ng ano, runtime dito sa ano sa patalastas muna guys. Check nyo kung saan gawa itong website na to. Yung marunong, yung utak.io. ay lo check nyo na lang 'to anong gawa ng website. Tingin ko kasi WordPress 'to eh. So, ayun. Ah, uh, since hindi ko mano matama yung installation doon, may isang way pag-install ng extension sa project dito. Punta kayo sa CS project, may kukupyahin tayong ano para mag-auto-install siya. Ano ba yun? CS Project, CS Project. So, dito, idadagdag lang natin yung package. So, ang gagamitin muna natin, ida download ko na yung JSON. ida download ko na rin, isasabay ko na yung ana, yung... Ito, hindi muna natin gamitin to Ito. Ito yung kailangan natin, yung runtime ng ano. Ito, kailangan ko na rin i-download. Saka ito, para may ano na tayo. So, pag once na-save nyo na yan, and i re niya yung package para i-download niya yung mga ano mga extension na yon yung mga packages so na yun, tapos na ba so check ulit natin yung project natin Run muna natin para kunin niya yung mga ano. So, yun. Uh, testing muna natin kung magagamit natin siya dito. So wala pa, hindi pa nagre-refresh 'yan yung hinahanap natin. So para mag-refresh siya, may gagawin tayo dito. May i-re-revise tayo dito na part. So ngayon, dito sa ano natin sa startup para mag-refresh kasi kailangan natin siyang ano yung itong services na to na at controller views, gawin natin siyang variables. If, if pag builder siya, i-check natin ngayon kung naka-debug tayo. Para mag mag lang siya kung ah nun mag lang uh, magre-refresh lang siya kung naka-development mode tayo. So, check natin if debug mode tayo. Builder that ad Razor runtime compilation. So, to So ngayon, dinagdag ko to para magkaroon ng refresh yung website natin. Pag may ginawa tayong changes, kahit working yung ano natin. So stop muna natin to. Pause run ulit natin siya para masama na siya sa ano. Ayan. So dapat ito mag-refresh na to. So ito may laman siya. Ngayon balikan natin dito. Burahin natin siya about na lang. So, dapat magpalit, ano yun? Mag magpalit na yung data niya, about na lang dapat yung laman nito. Sabi ni Ma'am Jen. Ayun guys, so yun, ngayon na-enable na natin yung refresh. So, pwede na tayo mag-work dito, magkaroon tayo ng mga changes. Halimbawa, ito, example. ah uh, may question ba dyan? Mag-question muna, baka mayroong clarification. Bago mag-proceed sa next ano, topic. Sir, so, tanong ko lang, di ba recording naman po ito? Downloadable double yes. ba yung, ano, yung record? Nasa ano ko kasi siya eh. Nasa, ano yun, nasa, nasa drive ko siya eh. Pero in-upload ko na lang din siya sa YouTube pag natapos dun sa, ano, sa YouTube ko nilalagay ko doon yung mga na-discuss na. So, pwede nyo naman panoorin doon. Sir, so, ano pong ano yung YouTube niya? Ay, yung channel ko. pasensya nyo na. Hindi ko, yung YouTube ko talaga hindi active. <laughs> pag meron lang laman. Or by request lang. Ah, sige. kasi ngayon. Kaya hindi ako nakapag ano ng mga tutorial doon. Tapos karamihan ay, naman kasi ng ano doon by request or mga freelance ko na ginawa. Ay na upload ko doon pag natapos ko. Uh, later on, siguro, dadagdagan ko na lang yun. So, yun, nasa group cha nasa chat, sinisend ko yung sa YouTube channel ko. Thank you po. Okay, so po ano pong gamit alam? itong share iso? Ano yun? Itong shared po sa loob ng views na folder. Ito pong shared ano pong gamit ito? Ah, ito? Okay. Itong shared folder. Yung shared folder, para yan sa global layout or global views. So default siya ni ano ni views pero siya kasi kung may gusto may gusto kong idadag ng mga views pwede kang maglagay dito ng mga global ano view na gusto mong magkaroon ng custom ka pwede mo siya ilagay dito like css ano hindi no. uh, global ano parang halimbawa gusto mong mag-create ng bagong layout example ito example create tayo ng bagong layout So, ang pangalan ng layout ko dito, sabihin ko dark. Ito yung pinaka mabilis na, example niya talaga dito eh. So ngayon, imagine mo, meron tayong dalawang page which is about sa yung home index, di ba? So lagyan ko na rin 'to ng title. Ito pala para mabago yung title dun sa taas. Ito yung nagko-control ito dito. Siya, siya yun, ito. Yung view data title. So, ito yung about. Yung home. Tapos so, sa layout naman, ito siya. So, yung view data niya, yung title, yun yung tinatawag niya. So, pwede na natin tumburahin. Oh, sorry, yan. So, ngayon, kopyahin natin ito. Kumuha tayo, ng bagong, kumuha tayo ng bagong layout dun sa shared, which is dark. So, ngayon, sabihin ko, ito, may style tayo dito na yung background color niya, dark. Sabihin ko, color niya dito, White. So, okay, meron tayong dalawang layout na ngayon gagamitin ko sa about yung layout niya, no? So, para magamit ko yun, ilalagay ko yung pangalan na dark dyan. And check rin kung tama sintakso. So, yan. So, yung pagtawag ng layout, ganyan. So, dito rin, ganyan. dark. So, test natin ano mangyayari. Evaluate natin. So, si dark ngayon. Si about. So, dapat. Ay, AE pala. Ano ba yun kaya pala sabi ko ba't puti yun? <laughs> yung dark pala, 3-3 pala to. <laughs> Kaya hindi nakita kasi nagputi yung ano natin doon. So, ang purpose ni, ano, ni Shared is pwede ka mag-declare ng iba't ibang klase ng teams na magkaiba sila ng layout. So, kung napansin nyo ngayon, si, si About gumagamit siya ng de, dark layout, si ano naman si Home gumagamit siya ng default layout. So pwede kang magkaroon ng iba't ibang klase ng themes or layout gamit itong shared. So pwede kang mag-define. 'Yun yung purpose ni shared. Which is 'yun yung pinakamadaling gamitin. Example din, pwede ako mag-create ng header. Ah, uh, punta tayo doon mamaya. So, ma-display ko rin. Basta si shared for global talaga siya sa buong parang master page, parang pwede kang mag-create ng another master page. Yun yung purpose niya. No? So, posible dito magkaroon ng iba't iba. Halimbawa, gusto mo magkaroon ng, imagine, meron kang material CS, meron kang tailwind CS, meron kang bootstrap. Yung tatlong components na yon, pwede mo i-combine dito sa isang, ano, sa isang, sa isang layout. Pwede kasi meron ka dito layout tailwind, layout bootstrap, layout materialize, uh, mas, tama materialize na no CSS. Gan 'yung purpose ng ano dito, pwede kang magkaroon ng ano ng iba't ibang layout or themes para sa shared. Din pwede mo rin i-define dito 'yung ano ba, magkakaroon ka ng mga error handler na like error, for, for page not found. So dito mo siya ilalagay sa shared kasi siya 'yung parang global ng buong page mo, 'yung parang buong scenario ng buong page mo, marami kasi 'yung 'di ba? Like example nag-error ganyan. So, itong error na to, later on, i-handle mo yan. So, kailangan mo mag-create ng view para i-display sa mga ganitong error, which is dun, siya lala dun mo siya ilalagay sa shared. So, yun yung purpose ni shared for global display ng mga, ano nyo, uh, page. Parang master layout siya. ah uh, clear ba? Sorry, ah. May question ba? Regarding dito sa shared. Or hindi pa siya clear sa inyo? Clear naman po. Okay, magbibigay ako ng example mamaya kung paano ginagamit yung shared layout. So, balik tayo dito. Nakaran pa ba application natin? hindi na. Ay, running pa, sorry. So, balik tayo dito sa home. Example ngayon, hindi ko na muna babaguhin yung ano natin. Close ko na to yan. Sample ngayon, kung napansin nyo, dito sa home natin, meron tayong menu dito na ginawa sa homepage. Pagdating natin sa about, nawala siya. So gusto natin, nandun pa rin siya sa page na yon. Dapat lahat sila may menu. So para magkaroon siya ng menu, yung code natin kanina na Mino dito sa index, ilipat natin sa template natin sa layout. Kasi ito yung yung connection. Oh, sige, sige. Ayan. Sige, naintindihan mo to kaya mo ito habulin. So ngayon, ilagay natin siya dito sa master page. Yung purpose ng master page. So, kawa pa, tayo ng isang page. So, Pangalanan natin to kung about yan. Kung maiksi. About, tapos portfolio na lang eh. Yan, tapos kopyahin natin to. So, Lagi niyong tandaan, pag nag-create kayo ng view, dapat, kung gusto niyo siya i-display, dapat mag-create kayo ng control, dun sa controller. Dun, siya, i-lagay natin siya sa home. Ngayon, kung medyo, medyo ano ka, kasi diba napansin niyo, dito sa atin, nakita niyo yung, yung home, nag yung about, naging under siya ng home. Kasi under ng controller na, ano, natin siya ginawa sa home controller. So, gusto natin mag-create ng sarili niyang, ano talaga, root. Gusto natin, yung ruta na to, portfolio lang, parang ganyan. So, paano natin magagawa yung ganong routing, yung ganong link? So, yun yun, doon pumapasok si controller. So, pwede tayo mag-create ng bagong controller. ah uh, ano? And, tos, at the same time, laging tandaan, yung pangalan ng controller, dapat meron nito. Hindi siya wala. Yun yung default syntax niya talaga. So, hindi mo siya mababago. So, ngayon, kopyahin lang natin to para di na ako mag-add. Tapos, baguhin ko na lang to Yan. Tapos, wala naman tayong about sa portfolio. So, yan lang. Si portfolio ngayon, meron na siyang sariling con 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 ano, controller. So, dito, mali na itong, hindi na itong mababasa niya kasi under siya ni home. So, gawa tayo ng bagong folder na lang dyan portfolio. At the same time, ilipat natin to dito. Tapos, kung nakita nyo yung action index, so palitan natin itong, pwede natin itong palitan index. Or, kung ayaw nyo siyang baguhin, gasta nyo ganyan, or sabihin natin may bago yung pangalan, default, sa so, yung pinaka-default file ni portfolio, pagdating dito sa ano controller natin sa home, kailangan mo i-define yung tamang pangalan niya. So, yung action kasi ng ruta, Portfolio index Pero yung pangalan ng file kasi default na So, kung default yung pangalan nito Kailangan mo siya i-identify dito sa view Kung ano yung gagamitin mong pangalan ng view So, dapat i-define mo dito Which is yung view Yung kukunin niyang page para i-render si default So, si default, ito na siya Lagi, bakit kaya paborito? <laughs> And paborito ko yung word na yan eh Ayan. I'm young and healthy. So, ngayon, balik tayo dito. Sir, running naman yung website natin. Hindi natin close yun. So, ito siya. So, wala dito si portfolio. Pero alam ko nagawa na natin siya. Ano ba spelling ko? Portfolio. wala. Ibig sabihin nito, pag hindi siya nagra-run, kailangan i-stop na yung application kasi pag siguro sa mga C# -sharp na code, kailangan mo i-stop yung application. Pag mga view lang na editing, pwede mo siya i-refresh. So, yun yung ano niya dito. Pero Re restart ulit natin yung ano server. Ay yung, ano website na running. So, ito lang yung ano dito, yung medyo hassle pa part kay ano kay C# -sharp. Okay, sabi niya dito, uh, invalid operation daw, the view index was not found. Kasi wala, wala tayong ano daw, walang index. Pero meron tayo ginawa, dito kasi, ito siya. Yung index natin, ito siya, tapos niload kasi natin siya default. So, check natin dito, uh, bakit siya nag-error, bakit hindi niya makita yung route na yon Tama na may spelling. Ayan. So, test ulit natin. Kasi dapat ay nakaran nakaran pala ayan so kanina kasi parang hindi lang nag-clear yung catch kaya hindi siya lumabas so ito na siya kung napansin nyo kanina, yung reklamo niya kasi, kung naalala yung error, hinahanap niya yung index file. Pero kasi, dapat tama na to kasi, dito kasi, kaysa yung index file iload natin, yung default, pinalitan natin siya. Ito dapat yung i-render niya para sa index. So parang ano to, for security reason, or depende sa discarding nyo para hindi halata yung mga website, ganun. Pwede siya bago-baguhin. Dito nyo ma-manipulate yan sa controller. So, yung pangalan niya dito, home index, pero yun pala yung dinisplay natin na page sa code default. So, may mga purpose din naman tong part na to para sa anto. So later on or pag nag go deeper tayo, pwede ko i-explain sa inyo yan. So binigyan ko lang kayo ng example, yung una kasi, na example natin is nag nag depend lang tayo sa default which is view. So hanapin niya lang yung under ng home controller na yon, hahanapin niya lang yung view na may pangalan na index. And yung about naman, hahanapin niya din yung may pangalan na about. Ngayon, sa second scenario na ginawa natin, yung portfolio na controller, kinol yung index, pero iba yung na-render niya na page, which is ito siya. So, hindi, parang pwede mo siya i-customize depende sa gusto mo. Mas importante, ito yung rendering. Dapat kabisado mo to dito. Pwede so, i-route, sir. Oo, uh, mo siya i-route. So, ikaw na yung bahala mag -ano ngayon kung paano mo siya ayusin yung routing. At the same time, kung napansin nyo, halata talaga paggawa yung mga website sa ano, ASP.NET Core, M uh, yung mga dati da, yung mga dati yung MV yung luma yung MVC framework halata siya kasi kasi nasabi ko kasi makikita nyo siya naka-open caps di ba yung starting letter so pag nakita niyo yung website na ganyan default talaga napapasok sa isip niyo ah alam ko na kung saan gawa itong website na to parang ganito bigyan ko kayo ng sample kawawa na naman to nakita ni siya, nakita mo oh na to Ayan, nakita nyo halaga halata na default pa rin yung ginawa. At alam nyo, nakita nyo ganyan. Pag nakita ko yung website na ganyan, nakakapital, tapos nakita ko pa tong mga word na to, alam ko na kung saan gawa. Hindi man lang binago yung startup ng website. Ginawa nila account sign in. Kasi kung ako yan, iba yung pangalan ng ano yan. Ito halata na gawa sa, sa MVC. Tumaga ganitong website. So, paano ko nasasabi? Paano mo prove na mali na ano yan? ang ginagawa ko kasi, lagyan ko lang ng ano dyan, ng error sa ano, halata na agad na gawa sa MVC. Iba kasi yung error ng mga ano, ng iba't ibang ano, like PHP, Node.js, mga ganon. Iba yung ano niya, definition pag nag-error. Ito halata agad, IIS, alams na gawa yun sa ano. So, yun. Ngayon, para hindi naman halata, additional learn, ano ko lang sa inyo, para hindi halata yung website na gawa sa MVC or para parang ano tawag doon, parang i- inaano mo yung mindset ng mga tao. May gagawin tayo dito para hindi alata. Baka maliit lang siya na ano, gagawin naman. Before tayo mag-proceed sa ibang ano, topic. Dito, ay sa, sa startup, meron tayo gagawin. Kung na ala nyo dito, nag-create tayo ng builder kanina para sa runtime. Meron tayong isisingit dito. Meron tayong services dyan. Gawin tayo ng routing. Ngayon, yung routing natin, i-gawin natin lowercase. So, yung, sabihin ko yung URL, ah, uh, this is an, ah, uh, ito pala is object, lambda, expression ko na lang, URL dot, lo to lowercase. Equals 2. So, dadayain ko yung website ko ngayon para hindi halatang gawa sa ano, MBC na ganyan. So, pag alit natin yung application, ganyan kasi ako kadaya ng ano, sa website. So, pagpunta ko doon ngayon sa website natin, Ayan, nakita nyo, lumiit na siya. Halata pa ba nagawa siya sa ano, ASV.net core? Hindi na. Kasi sumusunod na siya sa iba't ibang mga website yung mga pattern niya. Eh, yun lang kasi yung ano, yung ito talaga palatandaan pag lumakian Alam mo na kung kanino gawa yung website na yun. Kasi siya lang kasi yung website na ganyan. Pero lang kung sinadya talaga ng mga gumawa ng website ha. Pero default talaga, naka-uppercase talaga pag MVC. Yung mga gawa sa ano, Uh, ASP.net na website Ganyan talaga yung website niya Default talaga yun Naka caps uh, First letter nila Naka uppercase Ganon din po sa ano sir PHP Naka capital letter yun uh, Sinadya talaga yun yeah. Wala ganon <laughs> Pero maalatan nyo agad na Ito kasi yung trademark talaga Yan ni eh. ASP.net Trademark niya talaga Yan yung mga ganyang URL URL kasi si PHP kasi, pwede naman kasi sadyain talaga na small letter yan. Kasi nang nag-PHP kasi ako talaga small letter ginagamit ko noon. sa yung default nila. Same with, ano, Laravel and Code Igniter. Small letter talaga yung default nila. So, okay. Balik na tayo dito sa topic natin. ah uh, ngayon, ah uh, balik tayo dun kanina sa, ano, sa sa page na dinagdag natin yung last ko na ginawa kanina ito nilipat natin dito yung link tama at the same time napansin nyo dito sa link natin ito na siya pagdating natin sa about wala wala pa rin siya bakit kasi di ba nilagay na natin siya dito sa layout kasi doon sa dark may sariling layout si about so hindi siya lalabas ngayon ibalik natin si layout sa default So, comment out muna natin to, Kasi iba yung layout na ginagamit niya. So, pag ni-refresh natin to, ilo-load niya yung layout ng master natin, yung default. So, nandun na yung link. So, si portfolio, hindi pa natin nasama. Dagdag din natin dito sa layout. So, lahat ng mga global or ano pa, hindi ko alam kung anong term nyo dun. Lahat ng mga ano yung parang permanent siya na nakikita sa mga page. Dito mo siya gagawin sa layout. At the same time, kung gusto mo mag-create ng dashboard, iba yung layout ng landing page, iba rin yung layout ng dashboard dashboard page. Ganun namin sa dinidiskarte yan. So, pwede kami mag-create ng isang website, marami siyang page layout. Not sure ako kung paano nyo ginagawa yun sa, ano, sa ibang website. Like PHP kasi, gagawa ka talaga ng another page nun para iload mo yung ano, yung mga multi, multiple layout tama misste para magkaroon ka ng iba't ibang ano landing page Kailangan mo lang magdagdag ng mga master page So ngayon meron tayo dito isa ilabas na natin si portfolio yung controller kasi ni portfolio ito siya tapos yung action niya para ma-display si index So ngayon pagdating natin dito So, ito na siya. Hello, work. Ayan. So, ayusin na natin yung mga content muna natin ng mga page para hindi siya nakaamal na. So, ito. Anahin na natin ito na home. So, yun. Baka may question bago tayo mag-proceed sa next topic. Or baka yung iba may gagawin na. Kasi ano ko talaga dito, dalawang oras. Ano oras ba tayo nag-online? 8.30 na ba? Tama no? 8.30 na? So, yun. Wala namang question. Wala na po. Yan. Sige. Okay. So, ngayon, uh, nandito na tayo sa ano. So, ngayon, gagawa tayo ng API. Diretso muna tayo dun sa API. So, kasi ito, moron designing lang to. So, hindi muna ako tatat sa database. Later on na lang kung may time tayo mamaya. Pero ngayon, punta na tayo sa API. So, ito yung website. Imagine natin, ito yung website. Pwede tayo magkarga ng API dito. So, paano natin gagawin yon May isang way niyan to create natin yung API. Pinaka-safe niyan, is API kasi parang controller manipulation lang din siya. So, pinaka-safe, gawa tayo ng, kay ASP.NET Core, ang pinaka-best approach niyan, gawa ka ng areas. Tapos, under ng areas, gawa tayo ng folder, pangalanan natin siyang API. Tapos, under ng API na yan, gawa tayo ng for the folder for controllers. Para ibang ano siya pa, kung ano iba pa, ibang ano siya, ibang identity siya dito. Ito yung website, ito yung isa pang areas. API yung ano natin, yung root niya is API. Tapos, ngayon, kailangan natin mag-create ng controller. So, Sabihin natin mayroon tayong controller dito para mag-display ng mga person, ng mga tao. So, sabihin natin members na lang. Members controller. Let's see. Yes. Importante 'yung pangalan lagi ha, 'yung controller may may kasunod 'yung word na controller. So, kanina na discuss ko sa inyo sa console app, kailangan para ma-call mo yung ano niya, yung program na to dun sa startup sa program, dapat same lang din sila ng ano, ng namespace. So importante lagi yung namespace natin. Tapos anong namespace to siya? Si sharp ito that web profile. Check natin yung namespace. Baka naka-underscore to eh. Ayan. Hindi kasi niya tatanggapin yung, ano, yung dash dito. C Sharp web profile. Tapos, importante dito, yung, sub, yung po, pagkasunod-sunod ng folder niya. Areas. That API. So, kailangan maano nyo yung namespace. Ito yung default. Kailangan nyo sa yung folder. Ito yung folder, tandaan nyo. Kasi itong namespace kasi, folder structure talaga to. Yun yung shortcut niya. Ito yung folder. Under ng areas, folder ng API, folder ng controllers. Ito. Nagets nyo ba yung namespace, guys? Medyo clear ba sa inyo to? Ato. So, parang si namespace talaga, folder structure lang yung pagkasunod-sunod niya. So, itong... Itong na space niya, parang sumunod tayo sa folder niya dito. Kaya ganyan. So, ngayon, uh, gawa tayo ng class para mag-handle ng API natin. So, pangalanan natin itong, uh, ito, isunod muna natin sa pangalan ng class natin. Ang pinangalan natin dito is member members controller. Tapos, inherit niya yung control base. Yan. So ngayon, uh, mag error to kasi may mga reference to. Kailangan niya i-ano natin yung directive niya. So using microsoft.ac.netcore.http using microsoft Gamitin natin lahat ng mga ano-ni ano. That MVC, ito yung importante kasi dito. 'Yan. Kasi ito si controller base under to ni ano ni MVC. So, para magamit natin siya. So ngayon, itong ano natin may tinatawag dito na ano sa taas ah uh, tawag dito sa kalimutan ko na. Para i-identify natin na itong root na to route to ni API. Attribute. Nilagyan natin ng attribute sa taas para i-identify niyan. Ito si members controller under siya ni ruta ni API. So ngayon, ito na siya. Yung kulang na lang natin yung request. So gawa tayo dito ng simple request muna. So, pag nag-create ako ng request, naalala nyo kanina, meron tayo action result. Pwede rin kasi dito i-action result or i-action I result. Pwede rin to. Emitin dito. Tapos, Sabihin ko get members And so magreturn tayo ng data It's either uh text na lang muna Ayan Yun na lang. Action result pala walang error. Check natin. Bakit ayaw niya? Sabi niya error. and an object. Aha, ayaw niya mag, ano, mag return Using system. Siguro error kay ano, Kaya hindi niya mabasa. Gawa lang ako ng ano guys ha, class. Eh okay, testing natin muna dito kasi baka ka ano lang 'to dito lang 'to sa ano eh sa Visual Studio Code nag error eh. Eh okay, balikan natin 'yan. So, ngayon meron tayong ginawang API dito get members, yung return values model which is ito, text lang talaga siya. So, meron pa tayong ayusin para ma-enable natin yung API na 'yon. Kasi yung ginawa kasi natin is website, sisingitan natin siya ng API. So, ngayon meron dito endpoint sa endpoint na yan, kailangan natin i-determine yung mapping ng bagong API. So, kopyahin natin to Gawa tayo ng endpoint para sa API. So, pangalanan ko to API. Tapos, ito yung importante dito, yung area name. Kailangan natin i-define. Area name kasi natin is API. Tapos, ito, mayayari, yung root natin is API. Overload. Mag-controller ito sa na parameter na yung API. Sige. Tapos, controller yung point natin is... Kasi same lang to sila eh. Yung controller home action index yan so yan yung default which is nakaano naman siya kay API so ito lang bakit kaya may kulang kaya dito sa sa ano natin sa taas hosting dependency injection extension microsoft Extension, and dependency injection extension http hosting ah, okay. Komplitoin na lang natin to ha. May policy pa pala sa itong ginamit dito. Hindi ko naman kailangan ng policy pa. Wala pa naman to. CTP. CTP overrides. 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 Ito. So, test natin kung ano mangyayari dito muna. So, may kulang tayong ano reference which is ito yung uh, ito pala guys yung ano limitation ni Visual Studio Code. Hindi niya ma-determine yung mga controller na nandoon na nakukuha niya. So, lilipat na ako ng ano ng solution kasi magtatagal tayo dito. Maganda lang kasi mag ano pag hindi na tayo nag-customize na kasi yung ginagawa ko na API. Hindi to yung typical na API na, na ginagawa ni Aspirate Core. Ang ginawa kasi natin dito is gagamit tayo ng Uh, custom API doon sa website. So save ko lang 'to. Close natin yung folder. Buksan natin siya sa ano sa Visual Studio Code na. Para diretsa yung ano natin. May limitation pa kasi hindi ko pa uh, pag ano kasi pag basic ano lang ng mga website. Si core lang yung ginagawa ko. Pero yung full talaga na editing, si ano pa rin? Si Visual Studio kasi kumpleto talaga siya. Lalo, lalo na yung debugging. Okay. So, napansin nyo, ito na yun kanina. So, balikan lang natin dito. Maliit ba? Laki. Saan naman yung pag- Maliit. Maliit po. Ayan. Ayan, kita na? Kita na po. Kita na po, sir. Okay, hanapin natin yung kulang. May kulang to sigurado eh. So, potential fixes. Ayaw mag-suggest. Okay, balikin natin yan mamaya. Kasi ayaw niya. Tapos dito rin kasi ayaw niya yun eh. Mutay ng areas. So, dito hindi siya nag-error. Baka kailangan niya ng mga okay object. And run natin. So, ito na siya. Test natin. Ayan. So ngayon, check natin kung tama na yung API natin na ginawa. So ito natin yung git member. So para matest natin to, pwede natin bisitahin muna dito sa browser. Si API. Tapos... Members. Check natin yung tamang path. API members tapos get members so hindi siya makita jan din natin matest try natin sa ano sa postman So hindi to niya makita dito kasi dito 'yung sa routing eh ibaba ko lang ng version.

So, may kulang ako dito. Hindi natin natama. Meron. Kaya pala naduling ako parehas. Dapat iba pala to. Sabi ko, ba't hindi niya makita? Map area name. Yan. So, yun pala yung kulang ko kanina. Hindi ko makita ito kasi ito yung tinitingnan ko. Dapat kay area pala siya. So, dapat ito, makita niya na, dapat meron man lang, ano, ginagawa siya dito na, ano, output. So, yun. Ayan, guys, pumitik na siya. So, nabasa niya na yung root na yun. Pumasok na siya dito. So, ito lang yung lamang kasi ni Visual Studio Code kasi pag may error kang gagawin, nadidibag mo siya. Kay Visual Studio Code kasi, kailangan mo pa install yung debugging dun, which is mahirap din kahit nandun yung debugging. So, mas maganda rin na dito kay Visual Studio Code gamitin yung debugging. So ngayon ito, nakita niya na yung ano, yung root. So i-continue lang natin. So ayun, na-display niya na yung data. To. Data this is an available ano value. So ni-return niya as JSON file. So ito na yung API ngayon natin. Which is nakita ngayon, gusto natin i-prevent na yung API natin hindi siya dito dapat Uh, hindi siya parang kung gusto natin i-prevent yung access access natin kailan natin magkaroon ng condition doon sa routing dito sa start kung gusto natin magkaroon doon pumapasok sila token kung familiar kayo kina na GWT EUT2 doon pumapasok yung token authentication so dapat dito pa lang ito yung pinaka root talaga ng buong application bago pumasok yung mga request dapat dito i-validate sa part na to which is dito yan kasi sa side ni routing So, later on siguro, eh, ano ko na lang sa inyo kung paano gawin yon Kasi, gagawa tayo, medyo ada additional knowledge kasi yon kung paano ka mag-create ng token custom. Kasi hindi ako gumagamit talaga ng, ano, ng mga gawanan na token, uh, token authentication kasi marunong ako gumawa ng sarili kong ano, authentic, o oh, ano, token authenticator or sabihin natin authorization mas kabisado ko si gawin siya. Which is, yun yung ano ko pinaka strength ko hindi ako gumagamit ng mga third party na mga ano regarding security kasi kabisado ko yung mga ganun ayun guys may question ba kayo dito wala po sir Sang ginawa ko kasi dito kanina. Actually, dito dapat wala akong babaguhin kaso dito kasi hindi niya binabasa. Dapat edito eh, dito diretso itong ano na to. So ang ginawa ko okay na lang yung return value niya. So ito na yung ano sa API. Ngayon kung meron kayong data na madami, like alimbawa gusto niyo mag-return ng list. So pwede rin kasi ganito. So, patuloy na lang natin yung API. So, meron tayo ngayon yung get. So, sabihin ko meron akong list. So, dito ko na gagawin. Ano ba to? Dictionary. ah uh, may ginawa tayong class na alala nyo kanina, yung person. Dito natin siya gamitin. So, meron tayo dito. Kung napansin nyo, hindi pa tayo gumagamit ng models. So, wala pa tayo dito. So, okay, create tayo ng ano, ng models. Dito na ako, ako dahil na ako lilipat ng ano. Meron na daw. Meron na include Ayan, mayroon na pala yung folder. Eh, hindi lang niya nakita. Dito kasi medyo natatagal na ako dito mag-create ng mga class. Doon kasi sa ano, mabilis kay Visual Studio Code. Eh. So, create ako ng class na ano person. Ito so, ko to para... Ano ba yun? Meron tayo kanina ginawa eh. Sige, ito lang. Yan. So, gawa ako ng class na ano. So, ngayon, gawa tayo ng list dito ng mga person para pag get member siya, i-return -re niya yung mga data. So, gawa tayo ng list dito. List na lang. List na lang. Is ng person. So, pinaka-safe lagi pag nag gumawa kayo ng mga declaration, dapat meron kayong default initialization ng value niya para hindi siya magnal null So, ganyan ginagawa ko. So, ngayon dito sa get members, mag-add tayo ng mga members dito. So, padamiin natin ID equals to 1. Okay, extra natin si Mike. Yan. So, sabihin natin may mga pangalan tayo na marami na ito. Pangalan na lang natin kung sino yung mga nandito. Sa ano natin yun. So, yung sa Natumunan. public action result mo po, wala pong ay talaga yung public I action. Ah, pag nagamit ka ng I action result, um, pwede naman siya, ganyan. Okay, okay interface. lang dito, wala? Mm, okay lang wala. Ito kasi class na siya. Ah, oh, okay. Kung makita mo dito, pag tinapat mo, class siya, meron kasi sa isa, interface. So, makikita mo ano yung pinagkaiba. Akala. Um, uh, okay lang yun. So yun, sakto to hanggang 11. Sorry guys ha, hindi ko ano yung oras nyo. Ito. So ngayon, ito yung natanong niya na, Miss Che. Sa, ano, ano kasi to? Uh, pwede kasi yan ay action result or pwede rin action result. So ngayon, uh, pag nag-retrieve ng data, yan, ano na lang natin yung data. Yan. Ayan, andyan si Alduin. Sino pa yung wala? Kompleto na. At, sige, si ano na lang to, si Pedro. Yan. So, meron tayong data dito, which is get members. So, pag ano kasi natin, uh, itatest natin yan. So, dito kasi ngayon, i-load -lo niya ngayon yung, ano, yung data. Ito siya. So, dito naman, kung i-get natin siya, ito rin yung result niya. Ito na yung nangyari ngayon dito. So, since get siya, wala tayong ano pa. Ito yung data na ibabalik niya, which is yan. Si Mike, Juan, Gender, Cherry. So, yun yung API natin na ginawa. So, merong way kasi para hindi natin, hindi siya mag-display dito or gusto natin i-validate na hindi may display yung data. Yun nga, yung sabi ko sa inyo, wala natin i-secure yung pinaka-route natin. Dapat mayroon tayong password. So, bigyan ko kayo ng sample. Simple ano nun. Pwede tayo mag-validate dito. So, before dapat mag ano. Sana yun? Ah, nakabukas pala to. Nagsisat si Mom Jem. Meron ako dito. Yung ginag Meron ako dito siningit natin. Para ma-validate lang natin. So, kaso yung nangyari kasi ginawa ko. Sinag-create ako ng, ano, ng middleware. So ngayon kasi ah uh, baka magtagal tayo din sa ano eh. So, baka magtagal tayo din. So, busin ko na lang lahat. Ah. Uh, ngayon gusto natin mag-create ng new member. Dito na lang muna, later na tayo pumunta doon. So ngayon, para dapat i-identify natin yung attribute niya na post siya. So, para natin mabasa yung data di sa crate member, kailangan natin magbato ng data sa kanya. So, which is, ito yung pinaka-syntax niya talaga dito. Yung model, yung data na yun ginagalingan niya. From body, So, ano yung data na yon? Sabihin natin, meron tayong person. yung model niya. So, pag may data siya, ano yung gagawin natin? So, if ever, iti-check natin kung may data siya. If model.name not equal to ano, Or balik natin. Pag nakita niyang blanco tong ano, tong i-return niya yung ano, bad request. Pag blanco, bad request siya. Pero kung may laman siya, persons.add And feed that name. Sabihin ko, name lang yung kukunin natin. Model, that name. Yan. Tapos, uh, return, new results. Sinort cut ko na. Kanina kasi, pinasok natin sa model eh data is equals to papalitan ko na tong object para safe Yan. Simplify, yan. Tapos, i din natin siya sa persons. Ayan, uh, test natin yung pag-create ng member. So, yung pag-create ng member, hindi natin ma-access yan dito. Kasi ito, itong nakikita talaga sa website, more on get request lang yan. Hindi natin magagawa yung post request dito. So, kung mag-create ka dito ng member, mag-error yan. Ayan, hindi niya ilo-load yun. So, yung create member kasi, throw API lang talaga siya. So, yung pangalan natin is create member. Tapos, post request siya. So, i-validate natin kung papasok siya. So, pag send ko dito ng request, ah uh, sabi niya dito, method not authorized. Create members. May S yes ata. Wala. Create. Ay, sorry. Ano ba yun? Option na lagay ko. So, marami naman ano, yung mga request, meron tayo get, post, tsaka put. Yung put kasi update, pero most commonly ko use kasi ginagamit nila, ano, yung mga, mga update through post lang din nangyari. So, ito, gagamitin natin post. So, ang sabi niya dito, unsupported media type. Kasi dito, kailangan natin siya identify na JSON siya. So, dapat dito sa header natin, meron tayo itong application type. So, ito na yung ano ngayon. Content types. Ay, ano ba yun? Na-close. and Ayan. So, inayos ko lang yung request na JSON siya kasi kanina mali siya kasi JSON talaga yung format ng ano natin request. So, hindi niya nabasa. Ngayon, yung inayos ko na, yung content type as JSON, ito na siya. So, ngayon yung data natin is null. So, bad request yung mangyayari dyan. Ayan. Continue lang natin yan. edit natin. Kulang tayo ng ano, validation. Ayan. So, yung mga request, kailangan talaga natin i-validate sa backend yon kung may laman talaga bago natin i-process yung data. So, yun yung pinaka dapat tatandaan natin yung validation. So, ngayon, nandito na tayo. So, ayun. Nangyari dito, nung ni-request natin siya, bad request siya. Kasi, Uh, required dapat yung ano yung parameter. Nayon kung gusto mo naman bigyan siya ng, ng ano ng error talaga na specific error. Dito sa request ayusin mo yung ano yung request niya para makita niya. Pwede kasi magbigay ng value dito kung ano yung naging error talaga. So kung gusto natin yung tama yung data, kailangan natin na magbato ng parameter which is gagamitin natin si JSON format. Same din kanina sa get natin. Sino ba yung get? Yan, nangopia na lang ako dito para hindi na ako mahirapan ng ano format. So yan. So ang importante lang ngayon na hiningi doon is pangalan. So pag-create natin ng API, pangalan ko, save natin diyan. Pag-send ko. So ibig sabihin nag-success kasi ni-return niya yung data. So pag nag-get ako dito, dapat may dagdag na dito na pangalan ko sa dulo. Ano 'yun? So, hindi siya nag -up Ay, okay, sorry. Parang dumami yung ano dito sa request. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Nangyari, nag-ano tayo dito. So, nangyari sa request, hindi siya nag-ano, reset yung data dito. So, ayusin lang natin. May, may gagawin lang to dito para sa test natin. Kasi wala tayong pang database eh. Kailangan to naka-static. Public members Yan. Kasi ginawa ko may default data tayo dapat Para nagbabago yung data Actually ano to eh Parang sample to ng mga Gusto mo malaman Ma-determine yung mga users online Ito yung ginagawa namin So ito na siya So may 7 tayo dito. So pag nag-create ako ng isang account, success dito. So dapat may dagdag na dito na isa. Ah, oh, dumami ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito. Nandito pala yung dagdag natin. Yun lang nag-create siya ulit dun sa initialization. Kasi nagdalawang beses kasi siya nag-initialize. So, ayusin na lang natin to later on. ah uh, mali pala to. Dapat pala hindi dito kasi nagdodoble yung data. Pangalanan na natin na reset. Ayun lang, may question ba kayo? Baka inaantok na kayo gayon. Guys, ah, tanong lang kayo, baka may question kayo. Wala naman po, sir. Sa API. Ah, clear naman to. Kasi yung ginawa ko kanina ito, eh, walang laman na yung get members natin kasi nilagay ko siya dun sa reset. So, sa reset, maglo-load siya ng bagong data. Ayun, so na-reset na, na. pag-retrieve ko dito, dapat may laman siya. Ito na siya, yung API natin. So, data manipulation na tayo ng IP. Ngayon, gusto ko mag-add. Ito siya. Create member. So, pag fetch ko ulit dito, may dagdag na to sa dulo yung create ko. to. So, pag nag-create pa ulit ako dito ng isa, ng bago. Ayan, send ulit. So, pag, pag success kasi, lalabas tong data na to. Kasi pag failed bug request, so... Pag send ko dito, dapat may dagdag na akong data. Ito siya, si William. So, yun, may question ba? Parang crowd operation na to yung ginagawa natin sa API. Kaso, yung nilalaro natin, wala pang database. Pinapapakita ko lang sa inyo nangyayari dun sa API, yung data. Gets po. Clear yeah. naman po. Ah, si ano? Clear na sa'yo, Esther? Okay naman. So, Siguro kasi gabi na. So hanggang dito na lang muna. kasi dapat maaga tayo kanina nag ano lang tanong, nag blackout So i ano ko na lang yung ano, yung uh, next week na lang ulit yung continuation dito. Siguro doon na tayo sa ano. Siguro kung gusto niyo sa database okay lang naman. Then pwede natin i-enhance to gamit tayo ng Bootstrap para magkaroon ng laman yung buong ano natin website. So, so ang gagawin natin magkaroon tayo ng login lag so isang dashboard yung landing page may login tapos sa so, dashboard meron doon content so parang ganun lang ah uh, sa login naman kasi gumagamit familiar kayo ginagamit kasi nila session pwede rin kayo gumamit ng cookie so maraming klase kasi si session kasi is ang nangyayari kasi sa session pag once na close mo na yung browser wala na yung data mo tama po, sir si cookie naman kahit na close mo yung browser nandoon pa rin as long as hindi siya hindi pa nag-expire yung session yung type span niya yun naman si cookie naman So yun guys thank you salamat sa ano sa pag-attend dito So dito na muna tayo hindi muna ako mag-go deeper bago tayo pumunta din sa iba Saka sa team ko pala ito yung magsi-start na pala sa team ko ito yung kailangan niyong aralin. So if you need the source code sabihan niyo lang ako or kung ki-create n'yo na nang kayo ng sarili n'yong ano review. Opo, sir. Maraming salamat po. Sige guys, thank you. Good evening at salamat sa ano pag-attend. Thank, thank you sir. po, sir. Bye. Guessan so na naman result. Salamat. Sige, thank you. Salamat. Bye-bye.